Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Ngayoy, paruroon na ako sa nagsugo sa akin. Wala isa man sa inyong nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. At ngayong sabihin ko sa inyo, Natigib kayo ng kalungkutan. Ngunit dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa si ikabubuti ninyo. Sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung aalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Pagdating niya, ay kanyang patutunayan sa mga tao sa sanlibutan na mali ang pagkakilala nila sa kasalanan at ipakikilala niya kung ano ang matuwid at kung ano ang kahatulan. Mali sila tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nanalig sa akin. Tungkol sa matuwid, sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na ninyo makikita. Tungkol sa kahatulan, sapagkat tinatulan na ang pinuno nang San Nimutang ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Po na po ang lahat. Isang magandang maga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes sa ika na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at nalalapit na tayo sa pagtatapos ng uh, Season of Easter at sa linggo ay ang pagdiriwang na ng kanyang pag-akyat sa langit. So mayroon na lamang ilang araw? Ilan? Bilang? Four days. Limang araw. Limang araw na lang. No? At kung sakasakali po, alimbawa lang, kung meron kayong limang araw na natitira sa mundong ito, ano ang gagawin ninyo? Uh, mga sa sabihin, hindi po, no? Hindi ko naman uh, pinagdarasan pinagdarasal na sa linggo mamatay na tayong lahat, no? Kasi pag namatay naman tayo, sigurado ba tayong paakyat tayo sa langit o pababa? Pero may pagkakataon. Ngayon, kung sa kasakali lang, mayroon ka na lang limang araw na natitira sa mundong ito, paano mo ito i-spend? Paano mo ito i-sasabuhay? Ano ang gagawin mo sa nalalabi mong limang araw. Isip mabuti, no? Kasi isa yan sa realidad, no? Maging si Jesus, ha? Maging si Jesus, natapos ang kanyang oras dito sa mundong ito. Kaya nga namamaalam na si Jesus, sabi, aalis na ako, pupunta na ako sa aking ama. Kadalasan lang, syempre, yung mga alagad, nalulungkot, no? Kasi ayaw nila. At ito yung isa sa ayaw nating nangyayari sa buhay natin, yung paghihiwalay. Hindi ko alam kung ano yung dahilan ng iba kung bakit ayaw nilang payagang mawala ang isang tao. May mga dahilan na ayaw nilang umalis ang isang tao kasi yun yung sinasandalan nila. Pag nawala siya, paano na tayo? Laging ganun ang, ang dialogue natin paano na tayo pag umalis siya? Meron naman, siyempre, no? ayaw dahil nga, siyempre, pag mahal mo, gusto mo makasama lagi, araw-araw nandiyan siya. Pero alin nga ba yung mas nangingibabaw? Bakit ayaw natin mawala ang isang tao? O umalis man lang? Kasi nakakalungkot kung yung dahilan natin, kasi siya yung inaasahan natin at para bang minsan nagiging selfish tayo. Ayaw natin siyang paalisin kasi sa pang-personal natin na uh, kagustuhan kasi gusto mo lagi may nag-aasikas sa iyo, may nag-aalaga sa iyo, may nag-provide -pro sa iyo. Kaya yung misteryo po na ayaw man natin pero kailangan natin maghiwalay. Ayaw man natin, pero kinukuha ng Diyos ang, ang, ang isang tao na ayaw natin mawala. Nasasabi pa nga natin, bakit ganun? Kung sino pa yung mabait, siya pa yung nawala. Mabait ba kasi inaasahan mo? Mabait ba kasi may naibibigay sa'yo? O kailangan mawala, para matutun rin naman tayo. Kasi nasasanay na tayo na iasa na lang sa kanila ang ating pang-araw-araw na buhay. Isang pagtuturo din yun eh. No? Bakit may nawawala? Bakit may umaalis? Para mas makita din natin talaga yung katotohanan na sa Diyos lang naman talaga tayo dapat nagtitiwala at umaasa. At sa konting panahon na ibinigay ng Diyos sa atin ang taong ito na pinahalagahan natin para tayo mas matuto, umako ng responsibilidad. Ano ba wala po no? 'Di ba yung sa inyo po na sa sa atin. Hangga't nandiyan ang sinasandalan mo, hindi ka natututong maging responsable. At ang nakakalungkot, no? kapag nandyan yung taong pinahalagahan mo, nawawala sa eksena ang Diyos sa buhay natin. Kaya nga ito, muli no? sa umagang ito o sa araw na ito na ipinapaalala sa atin, kailangan umalis ni Jesus. At ang kanyang pag-alis ay para din sa kapakanan ng kanyang mga alagad. Hindi matututo ang mga alagad hanggat nandyan siya. Hindi mapapalalim at magiging matatag ang mga alagad hanggat nandyan siya. Kailangan nilang isabuhay at kailangan makita kung mayroon bang natutunan ang mga alagad. At ito po yung pinapatunayan din, no? Kahit nga sa ating unang pagbasa sa mga gawa ng mga apostol, itong sina Pablo at Silas, naging matatag. Pero alam nila, sandali na lang din ang kanilang buhay, pero sa kahuli-hulihan, naging matatag sila. Kahit ipinakulong, kahit ipinahagupit, hindi sila natinag, hindi sila pinanghinaan ng loob. Kung kaya, ang kanila namang katapangan na ipinakita ay nagdulot naman ng pagbabagong buhay dito sa bantay bilangguan at maging ang kanyang buong sambayanan ay naniwala at nanalig kay Jesus. So tayo, kung sakasakali ulit, limang araw na lang ang natitira sa atin dito sa mundong ito at ang sinasabi sa atin at matuwa ka kasi iaakyat ka na sa langit huwag mong sayangin. Ipakilala mo sa si Jesus sa abot ng iyong makakaya. Nang sa ganon, kung umalis ka man, magiging matatag ang iyong iiwanan. Amen.